2 linggo na rin akong naghahanda, inaral ang ruta at naghanap ng mga makakasama. A day before, ang dami nagsasabi na wag na naming ituloy ang napag-usapan na ruta. Minessage ko ang Pampanga Bikepacking Community. 6 hours before our ride, nag-decide na akong ibahin ang ruta. Hindi ko na ni-research kung saan kami eksaktong pupunta. Tanong ko na lang, may off-road ba? Kasi sayang naman yung pinalit kong gulong. Sayang din yung 7 oras na biyahe ko from Quezon Province papuntang Maynila. GD naman ang mga niyaya ko. Sabi ko kahit saan na lang, basta matuloy lang. Pero hindi ko in-expect na ganito pala ka-epic ang bikepacking adventure na to. Nagsimula kami sa Tarlac at minute namin ang Pampanga Bikepacking Community pati na rin ang ibang kasama sa grupo namin. 3:00 na ata kami nakapagsimula at papadya kami simula Tarlac City papuntang Aguilar, Pangasinan. Ang mga nadaanan namin dito halos patag lang lahat. Madilim naman kaya hindi ko na rin binidyo. May time na halos makakatulog na ako sa daan sa sobrang antok ko. Kaya pinili kong magpahinga na lang muna saglit. Nasa Pangasinan na pala ako. Gutom na kami, mag-breakfast na kami dito sa Santa Ignacia. Nabalengke na rin muna sila. Dito lang kami sa palengke right now at nag-grocery ng mga kakainin later. At it's around 10 a.m. na ngayon. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa mga susunod na kabanata. 12:00 na, mainit-init na. Kumain muna kami at nag-ipon ng lakas bago umahon papuntang Mapita View Deck. Andito kami right now sa Aguilar at magla-lunch lang kami. Mga 11:30 na rin at sobrang init. Pero at least hindi umulan kasi nakakatakot. Dul daw itong magaganap sa mga susunod na kabanata. Kaya kailangan namin magkarkal ng mga pagkain para at least handa tayo kung ano man yung mangyari. Saan nyo gustong dumaan papunta? Pave o ano? Sa trail na. Bakit yan? Ako, okay lang sa akin. Ikaw? Mas mahirap kasi yung trail kasi tulak na yun eh. Gusto namin yung adventure. Okay na yun, kuya. Mas okay ang trail kasi trail talaga pinunta namin dito. Ayaw na namin ng kalsada. Umay na kami sa kalsada. Sumabit lang kasi kami dito kahapon. So parang open kami sa mga possibilities. Hindi namin alam kung ano yung ruta. So bahala na akong mabudol. Ang mahalaga, adventurous tayo. At dito na-meet ko yung ilang bikers from Pangasinan. Sabi nila subscriber ko daw sila. Sana nga. Binigyan pa nila ako ng puto kalasyaw. Akala ko mabigat pero kakailanganin pala namin siya ng sobra-sobra sa mga susunod na araw. Yan, hello sa mga palyakooks. Suis pala. Lalakas nila. Galing kayo doon? Saan nag-trail kayo? Opo. Ay, hindi sa ano lang po sa view deck po. View deck. Ano yun? Pave yun? Pa? Ano yun? Sementado? Sementado rin. Tapos, after nun? Yun na. Ahon na po lahat. Dun sa view deck. Ahon. Sa bandang Aguilar, Pangasinan, may nilikuan lang kami dito at dito kami magsisimula ang umahon. Halos 12 kilometers ata yung ahon papuntang Mapita View Deck. Pero yung 12 kilometers na yun, inabot ata kami ng 4 na oras dahil sa tindi ng mga ahonan at pati na rin dahil sa mga karga namin. Ano ka, katarik? Yung mga dadaanan pa namin? Mas matarik pa dun. Sa bungad. Sasama ka sir hanggang taas? Basta kayo, ma'am. Weh! Malakas naman. Wow! Ma'am, sir. Malakas eh. Sasamahan tayo ni sir hanggang view deck. Ano po name nyo? Maestro. Maestro. Pwede bang pwede bang fresh tayo habang nag-vlog? Hindi eh. Kasi lahat ng pinupuntahan namin maahon. So yan, grabe. Wala akong masabi pero oh my gosh, look at this view. Grabe dito. Paulit-ulit na grabe. Kasi grabe talaga. Lang naman, okay naman yung ahon. Char! Hindi naman siya ganon. Pero kasi yung may karga ka. Pero maahon siya. 8 kilometers pa daw kami. So, tingnan natin kung ano mga susunod na kabanata. Pero yung lagi yung tatandaan na ang pinakamagandang view ay nasa tuktok. Ayan po. Ayan po ang Instagram boyfriend niya.
Yeah. Miss Joy, wala pa daw tayo sa kalahati. Ay, okay lang, sisiyo. Wow! Yan yung mga nag-one shot sa Apari. Kaya nakarating na ako dito finally sa Mapita View Deck at grabe, kita-kita mo yung inahon namin. At ang pinakamaganda dito is sobrang breathtaking niya. Hindi ko in-expect na ganito pala yung view sa tuktok. Hindi yung maganda parang ahon ka lang ng ahon at pag dandun ka na sa tuktok, makikita mo yung view ng pinaghirapan mo. At grabe, sobrang breathtaking. Ubus na yung dugo ko, ubus na yung pagkatao ko, pero yun na mawawala lahat ng pagod mo pag nandito ka na sa tuktok. Parang I feel alive. Wow! Maliban sa mga napakagandang view sa harap mo, lusong ang isa pang reward after mong umahon. Take a breath, you're not yet drowned. Be grateful for the bottom floor, the scattered dreams on the ground. These tears have had their say. Oh, don't you know that everyone, their darkest hour feels this way? But these things will all blow over in the end. Kamusta? Ayos lang, ma'am. Ang ganda nung view. Nakakatakot lang yung lusong. Ganda rito, dito yung Botanical River. Tapos, akyat ka dyan. Tatawid ka ng papuntang Daang Kalikasan at saka tayo, back trail, balik doon. Kung traverse dito, akyat ng bundok doon. Yung kanina, nakita mo? Nakarating na kami dito sa campsite bago magdilim. Sa Botanical River, ang kinakatakot ko kasi, yung sobrang saya ko sa lusong, pero ang kinakatakot ko, kailangan ko pantayan yung aahunin ko bukas. So, yun lang yung nag-worry ko. Parang grabe, ang worth it no lusong, pero kailangan kong ahunin yun sa mga sa susunod na araw. Kaya mag-set up lang kami ng mga tutulugan namin dito sa Botanical River. Namin ang campsite. Hindi ko masasabing solid siya, pero ang mahalaga, payapa ang lugar. This is my nest. Yung panganay ko, Sobrang Diba? Parang first time ko. 9 PM tutulog na ako kasi sobrang pagod ako. 48 hours na ata ako walang tulog. Sobrang inaantok na ako dito sa ruta. Ay, kulang kasi tulog ko 1 hour lang halos. Hindi ko na talaga kinakaya. Nag-power nap na kami dito sa 7-Eleven. Kinakabahan lang ako sa mga mangyayari. Bahala na. Night. Good morning! Napakahaba na tulog ko. Natulog na ako na maaga, hindi na ako nakipag-socialize. Ano narinig mo kanina? May nagyayaya to ba? Sino kaya yun? Sino kaya yung katabi namin dito na di ba nakatae kagabi? Uy! Daya nyo! Nantay kayo? Sabay-sabay kami tumae.
Hindi ako niyaya. Tulog ka na, B. Kailangan ko na mag-pack ng gamit kasi in less than 1 hour, aalis na kami. So, ito yung mga tent namin, magkakatabi lang. Ayan. Wala akong dalang drone. Tulog. Gininaw kami ng madaling araw. Gininaw kami. Kala ko muulan. Morning. Alam kang manok. Mag-breakfast na kami kasi nakakatakot yung mga mangyayari sa mga susunod na kabanata. Kailangan natin mag-ipon ng lakas. Sarap na umaga. Sarap kasi 8 hours yung tulog ko. Tumakas ako kahapon, hindi na ako nakipag-socialize. Sarap dito, walang signal. Ang ganda kapag walang signal, walang hanap ka ng connection with nature. At walang internet connection, just connect with nature and focus on the reality and what's in front of you. Mag-ride out na rin kami in a few moments. Bahaba pa yung paglalakbay namin. Sobrang thankful ako dito sa mga Pampanga bikepacking community kasi ngayon ako nakasama sa group na mga pro talaga. Sabi nga nila, hindi totoong camping kung hindi ka magluluto. So ayun, ganito talaga. Minsan kailangan mag-effort. Sarap kapag masarap din yung pagkain mo sa camping. So thank you so much. Kailangan na natin mag-pack out. Hindi, sana daw makalabas tayo ng 7. Ano? Sana daw makalabas tayo ng 7 sa trail. 7 p.m.? And good morning! It's another day of adventure. Ngayon pa lang talaga magsisimula yung totoong adventure. Off-road yung dadaanan namin. 10 kilometro daw to. Entrance kami sa Pangasinan at right now lalabas kami ng Santa Cruz, Zambales. Ito yung dadaanan namin. Tingnan na lang natin kung anong mangyayari. Mahaba-haba pang tulokan pa. So ayan, tara, let's bike and wander. Good morning, Philippines! Ito yung bumungad sa amin. Ahon! Tulak sa ahon. Ang magaling ka rin sa tulakan. Yun, essential to sa sa off-road riding. Ito lang palang ahon yung magpapatibok sa puso niya, yung pagtutulak. Sarap ng maaraw at sarap na naaarawan. Grabe to. Yung ilusong namin kahapon at mamaya mas mataas pa kami doon. Parang sir, gusto ko na lang back trail. Hirap pala dito sa off-road. Doon lang ako dadaan. And I don't know why I'm standing here while the rain. Lumawak na ang daan at bikeable na. Ang saya ng gravel road. Feeling ko nasa ibang bansa ako, pero Pilipinas pa rin pala to. What could go wrong? What could go wrong? Tapos na yung part na off-road. Ngayon, sementado na ulit. Medyo mahaba-haba yung off-road na dinaanan namin. It's around 1.5 hour. Siguro wala pa yung 2 kilometro. Ang lala din ng ahon dito. Ang init, pero ang sulit kasi may nakikita ka sa paligid mo. Busog na busog ka sa mga mata mo pa lang. Hanap kami dito ng water source. May mga construction worker kasi na gumagawa dito. At yun, may tubig sila dito, thankfully. At 3 kilometro na ata kami, pero hindi sure. Malapit lang siya, guys. Compare sa nasa road ka, nalalanghap mo yung mga pollution. Dito, langhap natin yung hangin at saka yung init ng araw. Pinaka nakakagulat pag nandito ka na sa tuktok, tapos makikita mo yung mga pinagdaanan mo. Kung gabi to. Lala. Kumuha naman. Lakayin sa gitna ng madugong tawon.
Mali yung nadaanan ko, lumusong ako dito. Nasa harapan sila ngayon. Ang haba pa naman ang nilusong ko. Ayan, minsan mag-time mauna-una. Ako kanina, lusong na! Kuya, favor, pwede sabihan mo yung dalawang nakabike sa unahan? Muntik na akong makarating doon sa dulo ng daang kalikasan. Ayan, nandun sa kabilang side. Uy! Ay, si Kuya pala ito mga malalakas ng Pampanga Group. Wow, ang lakas! Yung mga nauna kanina sa lusong dito, pero unfortunately mali pala yung daan. Nakakaloka. Minsan kasi huwag kayong bida-bida. Make sure na mag-antayan kayo at least kasi hindi naman natin kabisado yung ruta. Ang dami mong ilusong tapos mali ka pala. Kaya make sure mo na stick to the group as much as possible. Lumiko na kami at karamihan single track na talaga dito. Kaya pa naman ang bike ko, mahihirapan ka lang kung naka-drop bar ka at may maliliit na gulong. Dahil malalaki ang mga bato, matetest mo talaga ang galing mo hindi lang sa pagpadjack, kundi pati sa pagtutulak. Hirap na hirap ako lalo na sa mga tulukan sa single track na tinatawag na V-cut. Naubos yung pawis ko sa parte na to. May mga part na hindi ko talaga alam kung anong gagawin ko. Pinilit ko na lang pumadyak at sagasaan ng mga bato. Kaya naman pala, takot lang ako. Lang nagpalit ako ng aggressive knobs ng gulong para sa ride na to. Finally, nagpahinga na kami. 12:00 na rin pala, kaya gutom na kami. Ano ko? Cream mushroom soup. Lagyan mo muna tubig, besh. Gano'n. May kasama tayong nagpapagatas. Kulang pa yan sinasabi ko sa'yo. Tapos isa lang yun. Ito na nga lang ilulutuin natin. Tapos isa lang yun. Butter, mix well. Mix well. Basahin mo muna. Kailangan, kulang pa to sa tubig. Dali, lagyan na. Soup lang. Okay na yan, wala na tayong tubig. Kami na pag-usapan. Ay, mga pa-unwari. Ang hirap maghalo ha. Ganyan magluto ng mushroom soup. Pag sa road kasi sobrang boring nung nabuboard ako sa road. Para at least dito, may challenge. O dinadaanan namin sobrang challenging. Mapapaisip ka kung anong next move mo. Para nakafocus ka lang dun sa anong gagawin mo next. Okay pa kayo? Kamusta mga naka-gravel? Solid. Anong na-realize niyo pag uwi niyo? Bibili akong bike tapos napamalo ko sa train. Hindi, MOA boys. Boys. Oh. And then, Inaya ako, MOA daw kami. So nga, puro MOA yung ride. Sabi ko, men, hindi pwedeng MOA lang. Sila bike wanderer, ganyan, ganito, ganyan. From lagpas 10, 4 na lang kami natira. Nung nagbike kami, alam mo yung financial status ko, from here to boom, naging bike. So ang choice ko na lang, embrace yung activity. Find simplicity in nature. So lang, at least kahit paano meron pa rin tayong konting break sa routine natin at napakalaking tulong talaga ng mga ganitong moment. Sarap Magpahinga kayo kahit konti, deserve nyo yan. Nag-decide kami mag-regroup na at hatiin ang 3 sa grupo. Nasa bandang hulihan ako. Nahuhuli dahil napakaraming nahuhulog sa mga gamit ko at dahil nag-film na rin ako. Next time, isisecure ko na ng maayos bago sumapak sa gera. Ito masasaya ng daan, halos single track lahat at napaka-challenging. Mainit pero buti walang ulan. Walang water source. Hindi ako naniniwala na kailangan pala ng 5 liters sa ride na to. Kaya mapapagod ka talaga sa gutom at uhaw. Magkakalayo na kaming lahat. Yung mga nasa unahan wala na kaming balita sa kanila. Hindi na rin makontak sa radyo. Siguro malayo na nga kami. Inalalayan na rin nila yung nasa likuran na naka-gravel. Matagal siyang nawala kasi may nangyari pala. Buti na lang may dala akong first aid kit. Nakita na kami ng pangalawang grupo. Inaantay pala nila kami kanina pa. Kasi maliligaw na daw kami kung hindi nila kami aantayin. Eto na ang pinaka-challenging part. Napakasukal ng daan. Madaming ligha. At ang mga damo, tatama sa mukha mo at katawan. Napakasukal. Pero ang saya ko nung part na to. Sobrang challenging kasi nung mga nakikita ko. Nakakita kami ng drone na lumilipad. Naliligaw pala yung mga nasa unahan. Kaya sinilip na rin nila kung tama ba talaga yung dinadaanan. At finally, nakalabas na kami sa trail. Para kaming mga nasa Survivor nung time na to.
na ang goal ay makakita ng water source at kainan. Uy, mga buraut! Uy, mga buraut nyo, ha? Uy, huwag ganyan! Sa kanila yan! Yung tinapay, may cheese whiz. Meron kaming adobo, meron din kaming kanin. Makapal mukha namin eh. Sir, may pagkain kayo dyan, sir. Sige na, sir. Di kasi kami makakakat, sir. Kurangan moments. Pagiging, Tarlac. Isang balis na pala. Extend kaya tayo one day. Charla! Kuya, kailan pa huling uwi sa inyo? 2 buwan na po. Grabe. Tapos yung mga supply niyo ng pagkain. Bababa lang po, ikukuha ng bibili. Ganun. Grabe. Di tinutuloy yan. Hindi po. Kuya, may jowa ka ba? Meron. Yee! Ano suggestion mo para tumagal? Tumagal. Wala communication. Wala lang, mag-iingat lang. Yee! Ha? Pito pa. So, 6:15 na bundok? Grabe, ang lala. Kaya nakalabas na kami dito sa napakasukal na trail finally. At good thing, nakanap sila dito ng pagkain. Tinapay, ma'am. Yun, sabi nga kanina nung nakausap ko, yun, BGC boy kasi siya, so parang rich kid na kahit nga nandito, kahit sino ka man, anong estado mo sa buhay, pag nasa bundok ka, walang pakialaman sa status kasi pag gutom ka, kakainin mo kahit walang halaga ang pera dito. Ang ganda ng part na lumulusong ako dito, sunset at may mga pine trees din sa paligid. Saya, pero ginabi na kami sa daan. Kaya wala na kayong makikita sa mga susunod na kabanata. Mas lamang na ang lusong dito pero may ahon pa rin. Nag-decide na kaming kumalas sa grupo dahil kailangan pa nilang maabutan ng bus sa Santa Cruz. Thank you, Banjo. Nalita kita. Papalakas mo muna kami. Ng ending, pinadjak nila ng 200 kilometers hanggang Pampanga. Hindi ko alam kung 200 kilometers. Basta mga around that. Kami na lang natitira. Wala pa daw kami sa kalahati. Pero ayan, night ride muna kami sa gabi. Wala na kayong makikita. Pero actually, hindi pa namin alam kung saan kami matutulog. So, bahala na. Bahala na si Batman. Bahala na si Batman. Bahala na gang. Kami sa bahala na, di ba? Let's see. Ba't baliktad damit mo? Naligaw ka? Hoy, kanina naman stop ako kanina. Sobrang pawis kasi. Mantalang kami, eto, pa-chill-chill lang. Inabot na kami ng 9 PM sa daan. Gutom na kami at nakakita kami ng pare sa gitna ng kadiliman. Chumika na rin kami ng konti kay ate. Ate, malayo pa kami? Malayo pa po. Sobra. Grabe! Mga 1 hour bike. Naawa pala siya sa amin at pinatuloy niya kami sa kanilang tahanan. At dito kami nagpalipas ng gabi. Ano sabon? Take a risk or lose a chance. Joy. Joy na pinanlalabangan. Oo nga eh, wala nang choice eh. Kami natulog kagabi. Buti na nga lang may nahanap kami. Talaga yung desisyon namin na ginawa namin yun instead na dumiretso pa kasi hindi namin alam kung anong meron dun. And okay lang din kasi hindi kami masyadong napagod. Wow. Sobrang thankful ako na na-meet ko yung mga Pampanga bikepacking community. Siguro natutunan ko dito yun. Pagdating sa bundok, walang value yung lahat. Lalo na yung isang kasama ko, naka 400k na carbon yun. Pero since, pag nalaspag ka na, tinapon-tapon na lang yung bike niya. And pinaka hinahanap nila that time is water kasi yun, pag nasa bundok ka, yung mga hanapin mo lang talaga is yung mga basic essentials, water, sobrang mga lang, food. Nakakita kami ng pagkain doon. Grabe, heaven yung pagkain. So, yun nga, yung mga construction workers, sila pa yung tumulong sa amin na pinagluto nila kami ng pagkain, ganun. Basic essentials lang yung ma-appreciate mo. Nagiging priceless ang lahat. And this ends my trip here in Pangasinan and Zambales. Kasi on the next video, we explore pa namin ang Zambales. Thank you for watching and I hope you learned something from me. Once again, this is Zara, ang inyong bike wanderer, and see you on my next video. Bye!